Ano, diri, ano na wish mo ngayong Pasko? Ha? Kaya, ka na mapicture kita. Ano na wish mo? Ha? Videohan mo. Ikaw? Ano wish mo ngayong Pasko? Ha? Ha? Ano wish? Anong gusto mo ngayong Pasko? Cake. Cake? Tapos? Lilipap pa. Lilipap. Lilipap. Tapos na ano pa maliban sa lilipap? Danunong, lilipap. Danunon. Danunon na. Picture naman niya doon. Tindahan. Video man nga ni. Hindi naman picture. Video. Tindahan mo yan doon. Ikaw kay magayunong ka ho. Nano ang gusto mo pag... Wala kaya doon. Nano ang gusto mo pagdako? Gusto daw sa imo. Pero sa ako. Ay, gusto mo magdako sa ako? Kakay gusto mo sa ako magdako? Di mo, malabot ko apple. Abot mo apple. Ay, orange. Orange din. May orange sa balay. Wala man orange sa balay. Ito sa balay, sa bangsakan, nabutong ko yun. Wala man orange sa bagsangan. Mahulog ka doon. Yan. Ano? Hindi, bangsakan, batang mayon. Mayon sa patag. May orange dito sa patag. Mm. Dito sa patag ay may orange. Di bangsangan ho. Opo. Ito dito, bangsangan. Yan ang bagsangan. Yan dito bagsangan pa. Oo. Daghano ang bagsangan? Oh. Ay, da. Mayon. Mayon. Tambay kami ni Bebang. Lalo pa. Day! Lalo pa. Kulo mago, kulo. Kulo. Kuda. Mapampam. Pampam. Kulo naman. Kulo. Ikaw naman. Mapampam. At mami. Pam. Aray ko. Ito ka mami. Kadi ito daw kung regalo dito. Ha, opo. Main tala ka sa daw. Opo, gusto mo dako. Gusto mo na magdako? Ano ang gusto mo pagdako mo? Kapag sinulog. Ano? O tapos si Boy, si Kato Boy, si Boy na Boy. Sinong boy laboy? Yung kuya ko ang Tito Boy. Ah, ang kuya mo na si Tito Boy. Opo. Hindi ko man yung kilala. Tagad. Yung kato ko ba sa balay ko? Dire man. Nagkato ako sa balay niya. Si mama niya to. Di man ako Si nag mama niya to. Sino? Di man ako nagkato sa balay niya. Yung mama mo? Iba man. Hindi ko talaga ako. Nagibig nga yun. Nagibig ka? Sa balay niyo, inulit ka ni mama. Isip pa na ka. Isipong ka. Dapat kasi na mga kay bawal magkasakit. Mami, Sabi ko, baka naman ako lalo bobo. lalo bubo na na lalo lububo. Lala bobo, lala Lalo bobo. Ano yun? Labubo. Ah, Labubo. Nano na labubo? Bag, bado. opo. Nano na ano? Nano na labubo? Mami, bakit pa dito sa Mami. Nagsido. Wow. Ganito. Gayat. Gayat ang request. Abo. Nano? Abo. Ano pa? Tapos bakal ka, dulce. Dulce. Kamukha ni Andang. Kamukha ni Andang. Bye-bye. Kapatid ko. Magbabay ka na sa video ka ano na kita. Bye-bye na si bye. Hi. Pindot